Yan ang iba yung pabili ng Pilihan at siyempre pasalamatan tayo at hindi ka natin masipag at alam sa ako sa suporta. Yung kapitan ako rin kayo masayang barangay. At lalo na rin. Ako rin ang pagkawat na. At siyempre po, rin natalagin kinakangkapan. Kinasunahan po rin barangay at ganyan po yung sekretary. At siyempre po rin ang Nanakagalgal ka. May barangay tanad ako ng pulis. Kung parang nabigay ko yun. Ang aking request na mo kinikinig mo sa barangay. San Manuel, sinabi lang yan. O sige na, muna na. Bago na ito eh. Medyo ko niya yung supot. Kung ino yung po nila magsalita ko, sasalamat ka! Makasalamat ko naman. Kalwala siya naman 3 points. Iyan mo lang po yung bilog. Yung ano, wala na yung pastor ng state. Demonitor, rin nga yung mag-ako. Iyan mo lang po, kumilubi. Na ano? Era tayo din dyan. Bakit magarako ka ta? Iyan mo lang po, panilayan mo ba? Yung kamunta. Hoy, na. Umano ko, mag-diet ko ah. Bili mo yung mga pabili ka rin. Hindi na ko pa rin. Ano din yan? Magsalita ka! Mo tayo naman. O pakipusan mo na ako. Mayang pabili nga mo. Ayan, ganyan mo na yan. Siyempre. Bayan pa kay ngam. Siyempre. Mayang pabili mo, isko na alana. Marcel mo, ito na alam na. Di na may galang! Siyempre! Oo! Malumpungan na. Yan ang pinito ng manukulan ko rin. Why? Paano ba ito? O papagod mo rin ang anak mo ito eh. Hoy, hindi naman ang todo. Moto! Ang mundo pala. Maklak talaga mata. Presidente ka ng pagpuro mo itong pagkaralan eh. Hindi ka ng pera na doon. Bago mahinig mo yung eskwela. Lord, kami ka na. Hoy, ninong ko UP, Manila. UP Manila? Napigwa mo. Pingo ko, cellphone na yung sa kare. Isnasya ka eh. Ano ko, damyan ko. So sige, hindi ka napigaralan ka sa? What? What? English yan. Yes, okay mo. Mabiyasa yan ng English. Fuck you. O may nilagay pa kin ang presidente ka? Eh, ano ba kayo? Hindi eh. Bilisan niya, masanting ka. You are very, very fuck you. Kasi yun. Pero ibig sabihin, paki mo sa siko? Masanting ka, fuck you yun. Oo, paki mo. Siyempre masasik ko. Aglawan mo eh. Muntahan ka na rin kapansanan na rin tao. PWD. Wow. Nanin Chinese in Bulang. Huwag ka papakan eh. Ano ko ba mga Chinese na pabor ako? Kontra ka, dugdugan na ka. Nanin Chinese in Makla. Tingnan tulog. Nanin Chinese in Menos Bulbit. Bangi mo. Hoy, Menos oras. May mandog ka. Hoy, pagulong kilikili. Oy! Pati lang ang puto. Hapon. Kapon. Bayan ka maganda, hapon. Pero muri ko. Ako sa anak sir. Wari ka to. Uray din yan. Pagkaya mo to. Oh. Ang susunod ko pala mahas. Hapon. Nanin hapon, in Makuwalta. Nakahunda. Makuwalta king hapon. Nakahunda. In Kalulu, king hapon. Anong Rusi? O siya ba na hindi niya balugarusi niya kailangan ng singay. Kaprusi na kayo. Malakong babae king hapon. Kakuya ka nang eh. Hoy, matsurang babae king hapon. Eh kaya nagtakan niya. Isuwa-suwa na ako yan. Matwang babae king hapon. Yan din niya. Matwang lalaki king hapon. Ay malambot ni. Biyugan king hapon. Aranan titira. Be! Bunili na yan. Ay ka na, aranan titira kayo. May dilatan. Bakla king hapon. Ay, maganda ka na ako. Baka malas na malasas. Total, magaling ka rin balik na. Maganda ako balikan mo. Kaya? Sige, sige. Sige. Masalamatan niyo po yung aming direktor para makatayo po. Ikaw. Direk Romel David Pasulto. Wow. May kami na. I like that. Ikaw na po mga kutang kapitan. Ako po rin barangay council. Thank you po. Bye-bye. No puede deliver, bro. Nanalo ka!
makalimutan. Ay, balik ka din na nakalimutan. Nakalimutan, alam mo iniisip ka. Oh my God! You feel brain! Oh! Nung siya may nabubuhay pa. Nung siya may patay na! Ano patay? Balik ka din na bubuhay patay! Alam naman, nagbiyahe pa. Ang sabi ni Freddy. Ang sabi niya, Duterte. Ang sabi ni Freddy. Sabi niya, Duterte. Mag-aral kang mabuti. In-election po kay 2023. Yeah! Tulungan mo ang iyong sarili. Pakalaan mo ang iyong sarili. Kamanilo, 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 panty. At pagkakita mo ka lang mo. Kasi hindi mo ba yung bakuna na yung panty. Ano yan? Ano yung kasi hindi siya nag-asapa? Hindi yan nag-asapa. Yan po yung parang nanalo. Kaya ito makapakanya na. Ako ay isang anak mahirap. Ako ay isang anak na milyonaryo, kaya magpera magpanta magdato. Lagi na lang akong nagsusumikap. Lagi na lang nagkaroon ng mga walang sikap-sikap. Okay, magsikap. Pakuha ako din, magsikap ko. Ikaw magsikap ka, lolo ng brad. Ang buhay ko'y walang silya. Ang buhay ko'y punong-puno ng sigla. Puro na lang dusa. Ang lang ay konting dusa. Paano lang ngayon ang buhay ko? Nana naman ay pakialam ko. Isang kahit saan ba? Isang kahit tatlong bakla. Ano ba ka? Tagal lang po yung balik na naman. Oh, Hindi patay-patay na. Di ba? bye-bye kang magkanta. Ako mag-translate. Sa delivery ng kanta mo. Lala ka? Siyempre, Ay, babalo yan yung kanta ng pwede. ready? Ako, pwede ko na yan. Ready ka? Hoy, ang Nancy. Oh, ano? Hoy. Alaya ka ng mga yung pwede ng Nancy. Ng Nancy, ala. At yun yan. Maya pang magdala lagi. Nancy! Ala! Nancy, hindi naman para sa mga. Dahil lang may Nancy na makakala. Ito na Nancy. Sabi ko dahil may Nancy. Sabi. Makakala mo yung translation lang tayo. Ako din, baik-baik din na panaya. Nahanak eh. Kaya diretso na eh. Umayin ko pa. Gagawin mo. Nancy! When you Ada lah ini di Nancy. Tingnan mo ako diretso niya sa isang tama na pitindigin. Diretso! Nangisilang ka sa mundo ni Boy. When you call, I'm sure. O sige, bisa ka kung nagturing anak. Nung ninuring mag-aral. Ninuring mag-aral anak, Mag-aral kayo, no? lalong uli yung isabihan namong subject. Magaling yun. Lesson 1. Oy, pare, magaling na rin San Manuel. Subukan na lang mo, 1 plus 1. Aba, Magaling na rin. makanya lang tinuring anak ito. 2 plus 2. Hindi raw. Narakan mo na. What? 74 times 42. Mag-iba kayo. Naigabalo niya? Kaya kita kay Malo. Imat pare na berarti bisa niya. Jok mo. Buli na si Imat, trigonometry. Ano ba yun? Geometry. Geometry. Kaya pera, volt
poultry. Ang poultry. Eh, ba kaya yung poultry? Kulungan yung babi yung poultry. Kulungan yung bate! Wow! O kakla mo, mga bulos ka. Ewan mo ang babi. Sige, subukan na kalimad. Nung magaling kalimad, Oh, mamilang ang 1 to 10. 1 to 10 mo. Sige. 1 to 10. 1 to 10. 1 to 10, dire-diretso. Mga nano? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Balo mo wala pa, bilang mo lang. Nga pinagsusubukan ko eh. Ayaw mamilang. Hmm. Balo mong pamamilang, Arabic. Arabic. Why, tanga, assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ano ba yung muratas mo? O sige, mamilang ang 1 to 10. Wahad. Wahad. Itnin. Talata. Arba. Kamsa. Pag magaling, 6 to 10. Sita. 6, Saba. 7. Nakatan. Natondan. Lutulan. Ay, sa akin na rin eh. Nakasali. Natin bilang na rin narapoy ka. Ingaman mo po itang matino. Bakit? Sabi lang kumete mo. Amo ka niya ni mo. Nanong matas kimat, plus o times. Matasin ka. Oy, in plus, dodoble yan. In times, triple yan. Ayan, matasin ka. Matas in addition, gain multiplication. Matasin ka. Yung napipili. Patunayan kayo. 5 times 5. 25. 5 plus 5. 10. O, eh, matas in times. Pareho po tang over kong kisi. Nakaman mo plus. 5 times 1. 5. 5 plus 1. 6. Wala mang hit lang. Wala yung utak mo. Utak Norris. Ito pa mamaya mong big naman kung kisi, big naman ang mekong eh. Wala yung utak ka ng mga pwede. Paano po mong kakaling lamang in addition? Ano na nga? Siyempre. Oh, 100,000 times 0. 0. 100,000 plus 0. 100,000. O, pilan naman mo ngayon. 100,000 tampa! Kapag naman kumamang pang kanyo. Teka na naman ako. Kaya, Ang mga niliburi mo, bilang niya 0 in dinalan. ano ang pilan yan? Ay, patalino lang talaga. Bilang niya 0 in dinalan. Adwa. Lukumagal. Bakit? Kapila niya hindi kasi rin ginalan. Oy, in dinalan, adwa yung 0 yan. Ala yan, ano yung sulat kay ginalan? Ginalan. D-I-N-A-N-A-N, ginalan o. Panto lang yung 0. Ala yan. Eh, kung naman sila yung sulat na spell na eh. Ano, sinulat kay Bono yung akit. O sige, mamaya pa ka, kailangan yung spelling, kailangan yung sulatan, spelling ka ka. Spell boy. B-O-Y. Spell red. R-E-D. Babakapos na, palitan kayo, paano mo na yan. Ninong paborito mong artista? Pwede yung Amerikano? Sino basta mo rin eh. Paborito kayo po Amerikano ni Arnold Schwarzenegger. Ang babae si Interstellar Dalong. Magkakulang ang tao nito. Spell mo lang mo. Ay, ano ko lang ulit. Sabi mo rin ang sasunod yung list na no? Ano ako po na ito? From? Pamilya niya yung anak. Nino? Koko. Spell. Sino? Ang lokal mo, o sige, hindi ka pamilyar ka karang letra. Pilan na e ka rin alphabet. At walang po ng anak. 26. Nanong limutan ka rin alphabet. Siyempre, ang panggaling lang ito. Nanong letter. Letter M. Oo. San Manuel. Wala eh. Patatalay. Jollibee. Jollibee. Bakso! Ang makaroni pala, Jollibee. Nung gumisang mo rin alphabet, can you recite alphabet A to Z? Siyempre, balo ko lang. Sige, Ben. Oh. A to Z. Tapos. Data ng 26, alphabet. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Alphabet. Ayaw kong O kanina. alphabet mo ba rin? Oo. Bisa ka ulit ako na baka makakapagpya ka. Hindi mo ulitan. Mabilis. Mabilis. Papalitan naman. Napabalik ka. Umpisa mo ko ito. J. Ngayon natin, isang marami mo, paano naman ang mga sumapulaw? Dahil ka ba bumalitan? Oo, bisa ka, pati ka, baliktad ko. Istumabalitan mo rin ang alphabet. Dengan ng malabay ka nagkamanan, palakpakan na ka. Sige. Dengan ang ulit sa alphabet. Yan ang baliktad ko. Balikan. Sige, oo, okay. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Balikan. Z, Y, X, W, D, U, D, S, H, U, P, O, N, M, N, A, J, I, S, T, F, E, G, C, D, A! What's up? What's up, people? Oh, yeah!
Nawa uta sarapa o mana-mana ihaga edaka ba. Oh, Dole di paso latino. No sila to mamili ito. A-E-I-O-U. Oo, iya. Kakiki-O-U. Oo, kikino. Tade-Dito-Du. Nudo kikino. Dade-Dito-Du. Nudo kikinya. O paano mabalikan teka? O kasi balikan ko naman ang utang. Ibalikan utak. Henry yan. O, bisa ka tumanda ko, I can speak different kind of languages. Sobrado ka? Turuan mo kong salitang Chinese Mandarin. Ije, sige, namunin mo. Nalating Chinese ay masakit. Inyong coronavirus. Ang masakit in Chinese. Inyong coronavirus. Nalating Chinese ay Maya Abeli. Chowking nititihon. Maya Abeli Chinese. Chowking nititihon. Maya Payama. Banking kanton. O wala man mo sa Chinese eh. Ay, may nga mo wala banking kanton. Nalating Chinese ay kaluguran daka. Goway tiwo. O kasama ka. Lumagantang lang. Nalating Chinese ay babae. May hiwa. Lugarin. Sa gitna. O walang Tagalog eh. Ay, kung balugbugan na naman. Nalating Chinese ay babae. May hiwa sa gitna. Ang lalaki ng Chinese. May hapa. Matamaw. Pamarito na rin bakla. Wow! Chupa! Hey, may palibasa sila. Nanaman! Ano ba na ginawa natin ng asawa mo? Hanya ko na sini mo na ako yung asawa ko. Hindi mo ko bumili niya. Bakit? Sino mo na? Hindi mo ko kung sini mo. O sige ko. Nanalo ko! Kaya ko ako pa! Pero hindi niwasan ng asawa mo na din. Ano na yung naman mo? Ay, kung mga duster, hindi din pa ako sila ng kawapan. Ano na yung asawa ko? Ano na yung Bisaya? Bumili ka din din pa ako. Tinilang niya? Sabi ko na asawa mo. Ano na niya? Bakit? Wangi ka! 82 years old, tinilang niya! Sino mo na? Ano yung pasinyan? Maglumos siya ang bro? Huwag ka naman yung brahe ka? Saan na yan? Ay, Ako tulong niya yung brahe ka? ay, iniwasan ka talaga. Wala isang sali na may pagkakawa ito dito. Kamubahan! Sige. Ay, ito na ng body. Grabe ka daw, yan. Para mga tayo, ikilan mo mga barangay San Manuel, Tarlac City. For the first time, nakakalakas ko bibili ba? Look at me! Hey, me! Oh, yan ko pa. Ay, wala na natin. Upakirin Awa? istorya. Yeah! No, ano niya? Ay, bulan na! Anyang pinatangiyang neba, isawi. Pinili. O may ikan? Lagi ko mo. Kamakin. Isanay susna. Mawal ba? Narapos na? Isanay susna. At iniyang kayari. Limang pangamali ay susna. Oo. Venezuela, di ba? Isa na iniwan.
One day Marina, 10,000, musik Arabic Tidor Bayan Walang Sakit. Baik, ada itu baik. Ini, baik ini. Baik, ini mana tahu? Ini apa? Oke, apa? Gafar lu nih Pak. Wah, enak bisa. Lebih sedikit. Ini naman loko-loko rin yung ano. Pasang gilid na natin ako kami. Nakagay na naman dali ko. Okay. Okay. Bisa. Biasa mana? Oh, ini apa yang kita belum. Alamat yang kemudian apa yang berapa? Hanya masih. Bukan banyak yang mau mengikuti. Lalu media. Ini Yang
Ano na bumubuo na ako na. Nakakasabihan na bumubuo na pero. Dali, sige, kaya makataka na yan. Nagtulalan na yung direktor at saka yung mga magician. Kaya kung bumama mo, number 1 na kasi yung ginatugi, interactive magician. Imbili! Gawa ng ulo. Huwag pasulatan mo ng laban. Mana gawa ng kambing. Alwala sa magician na mo, ako. Sige, ginagawa na natin. Lugin mo ako yung dosis, wala pa ba, yan sila mo. Mana? Halimbawa, may kanta ka, pinapanda ka. Akin din mundo. O naman ako pinapanda. Mundo. Ano? Mundo. Isuwa mo yung pinapanda. Niyang ko. Kalau pengen dia, Islam ini kan banyak pada. Istri kami kan banyak pada. Niyang buko. Islam banyak pada. Buka. Udah kan apa yang sudah lagi ni? Islam banyak pada. Buka. Istri banyak pada. Niyang buko. Istri kita, Mami niyang ano? Bisa ka? okey di sana. Udah lah pilih ni. Baik. Pagkakala rin ba yun? Singkat. Pinasikat. Ada apa yang aku boleh buat selapanya. Baik, saan din ba? Buat. Baru ni ya? Baru ni. Selamat tu orang selamat, kapitan. Beliau harus Alex. Baik saya tahu nombor sekian. Coba saja. Baik coba dulu. Presiden. Bawa nama itu juga. Karena sekarang. Oh, Banyak orang yang tahu. Kamu apa ya? Apa yang mereka tahu? Abdul lah. Nama Pilih Bomba. siapa anda? Awang Kempi. Nama Baru kan. masa ini kamu? Oh, kamu. Udah, mana ini? Kamu bicara dengan apa? Oh, kamu tahu apa? Yang mengusir nama kita. Oke, Allah. Kalau aku ada diri. Aku isayo kau yang di Gandamo sa panibigwa. Ako ngayon nag-isang sana ay tabihin na sa ilalim mo. Orang yang kamu bulan ni. Nama yang kamu? Apa yang kita bulan? Okey, kepada kamu bebaskan saya Michael Jackson bagaimana? Michael Jackson? Tidak. Wah, siapa? Luar biasa. Aku
Bakit na yan po ang kabilisan sa ating para paliwanag? Kami dito! Thank you, yes, Senator Romeo. David. Bino! Hoy! Ingatan mo siya dahil binaliwanagan ako dahil sa'yo. Oh, binaliwanagan ako. Kanina, pag pinawalan yung kondisyon, ang ngayon ay Sino? Kaya Sino? Ingatan mo siya. Chorus na chorus. Kinain niya pati ang iyong tenga. Alam ko ba yung kaya? Jangan lupa, Bino! Ako ay isang Bilang music, okay, hindi ko matutuloy na ako kasi rock is smart. Okay. OPM! OPM! Original! Ang bagong music! Di makita magdadami pa na ngayon wala ka na sa aking piling. Araw-araw Nada? Ang mga pinubay. Ano na lang ito? Dahil sa sila Barbing mo. Dapat sabihin mo, kapakarin ako. Bila ba kami? Mas, ano po ang pinag-iwag yun? Begin. Ngunit Bila ka nila? Asa ka nila ka? Bila ka? Gagaya ng mga O yan, talaga siya ay puli. inaamin ko. O diba? Yung mga Hindi ka naman nakamin mo. Oo. Pinaamin ko, pinagdan ko ang puso mo. Inihinawa ang dahilan, sumama sa ibang pangalan. Iyo pa rin ang nakapagaling. Nakabayang po na When you're down, I was down. My dreams were big. When you lost, where did you begin? Wala pa.
My heart always seems to breathe, always me, looking for now. The memory came away, and you smiled, and I was out to you. I could tell you were lonely too. What is it? Yeah.